salamat. Huwag ano karate na. Ay, may isa lang ang family dato eh. Manuhit o kayo dito eh. 45. 1 year? Nag-model man na kita ginan, nakalanda mga nakal. Sige, sandal. Kahit na wala palang data, yung bigyan ni map. Masarutan mo gaya, mag-open. Layon kami kiti ah. O ano, titinurong na nga dala nun. Picture lang. Cellphone pa mo, okay ang muna. Ano muna natin? Message. Ito yung customer mo. Ang sakit. Ang sakit. Yun nag
Junag. Antar mo ka na.
Yes. Maganda na. Apa yang naik alatnya? Nah, Dijintin mo? Shaker? sudah Estam. bisa balik ya. Handa mo ba rin Aldigos? Bali. 7 natin. Teka. Kulay lang doon? Oh. Hindi mo magayan. Ang sakit ng balot. Ayaw niyo plat yan? Awan. Okay, awan mo na yung pang ako. Seven nine sa ito. Luktaman kita man. Dagtan sa mga. Luktaman Hindi. kita. Hello po. Pasok. Sabi na akong alasin. Hindi okay lang. Huwag mo alisin. Hindi okay lang. Ay, ay, ay.
siya. Ano pa pag ako?
naman. Parang ang sakit, no?
Pati Purag. In a minute, in a minute. In a minute. Finish, yeah. In a minute. Next time dito sa paa.
Red ang nilagay mo. Blue sana, pero babae naman ako eh. Ha? Blue kasi ang nakalagay doon. Sabi ko red. Ikaw ang pumili niyan. Hmm. May CR dito. Ito po. Pwede maki-CR. Ah, pindutin mo lang ito. Ito, sige. Hindi na ako eh. Oo, Pwede makahingi ng umihi muna ako, baka makahingi ako. Thank you. Ay. Ay, salamat. Red na. Hindi ko magaling sa mga. Ano pa pag-gamit? Yung sinabi ko sa'yo. Sige, usap mo. Ayan. Magkano yung ganyan? 200. Bakit ikaw ang konti lang ng tattoo mo, Jun? Wala akong gusto magtato sa akin. Dito gusto ko pag ano next time. Ako sa susunod sa paa. Oo, dito ko. Mag-ipon muna ako. Next month sana kaso may lakad. Nung nag-message ka, paalis na ako. Sabi, video. Ako nga dito sa Barbie. Ba't ano yun? Yung ganisa. Nag-order ako. Ito nga naluto. Sa kanya lahat to? Gusto ko lang lips. Lips. Ay, dyan lips. Tatanong Akala ko lips up. Ano? Lips na red. Ayaw ko ng ay, dyan lang sa ano, lips lang. Ay, gusto ko kaso matagal naman. Maghihintay yung Ganda. Ako may lakad ko. din. 12 o'clock dapat. May lakad ako. Ganda. 3D yan eh. Hindi masakit dati kasi nagpatato ko sa Pinas talaga nagdugo. Palagyan sana ng ano, ng pamangkin. Na? Pamangkin. Oh. Magtagay ka. Hindi. Hindi ako naglaro. Salamat sa uulitin. Doblo. Hindi na yung tablet. Ay, di bipantin pagagas mo. Ha? Bipantin. May pangkin? Hindi rin dyan. Basta na. Cream? Ay, agasan pa? Mm-hmm. Ito, ano na gumata? Ang hinakastay? 32. At dagtanong. Ano Basta na salita sa yan? ulo. Ano salita yan? Mapapan. Totoo na. Kaya ka sa province kaya hindi ko alam po. Bukas ang pulaw? Oo. Meso. Masarap. Mana yata meso. Para saan yan? Gamot Siguro. ka. Ipapahid. Pahid. Para Yan. ano? Cream? Cream. Ano ganyan? Maganda, maganda pa kaso text na. Sige, salamat. Hindi ako parang ako nakano. Ay, design. Gusto ko lang lips. Paano pag nilagyan ko ng name? Anong name?
Pangalan. Parang eto siya. Kasi nasa phone ko. Ito, June. Oh. Ganito, June. Parang ganyan lang yung lips. Red. Tapos, magkano siya? Para alam ko. Ano yung name? Isa lang ba? Isang Pangalan lips? ko lang. Oo. Ano, pag isa, Tapos, pangalan. pangalan ko. 150. Kita mo yung lips. Nag-design ko. Parang, Nakalik. nakita ko yung kay, kilala mo yun si Gian. Yan. Singkit. May patato siya dito, dito. Ang dami niya. Diyan lang siya. Karumate ko siya. Oo. Gia? Oo, yun. Kilala mo siya. Oo. Sabi niya, doon ka. Drawing mo? Ano yung pangalan? Pangalan ko, Janelle. Ha? Sulat ko siya. Buong pangalan? Yan na. Mas maganda. Ha? Mas maganda dito nilagay. Tapos yung lips dito. Magaling, ganun. 150 lang. Sige. Kung ano mga... Okay. Dito nilagay yung pangalan. Pwede ba yung dalawang lips? Dagdag ka na lang. Ha? 200. 20. Isa na lang kasi mga pa ako pupunta kang JBC. Alam niyo yung printer. Kung dito dalawang lips, paano yung design niya, June? Makikita. Naka-legit. Kapatid mo siya? Anak.
Anak mo? Hindi kayo magkamukha. Pag sa baba, depende sa fries, ano? Mm-mm. Jeanette. Grabe. Amukon. Ano yan? Nagtitinda kayo niyan, te? Oo. Magkano yung ganyan? 25 yung isang dosen. Ano yan? Yung baboy siya? Apo. Ganyan kaya hinahanap ko sa sa grocery. Wala akong makita. Walang tayo. Mm-mm. Yung meron po. Kukontakin kita pagka kukuha ako pambaon. Siya mismo gumagawa.
10 size. Ha? Anong off? Sa move. Ito. Dito. Yan. Tapos ito. Mm-mm. Sana gawin mo ng dalawa, 150. Tapos next week, magpapatato uli ako. Hmm. Ha? Next week na yung isa. Kahit yung isa maliit. Ha, June? Sige lang. Thank you. Hindi pala basta-basta yan, ano? Kala ko pag sinabi mo, ito gusto mo, kailangan pala ganyan. Yung ganito kasi, laki, napahaba yung ganyan. Magkano kaya yung ganyan? Papang ganyan. Ganyan kalaki. Mm, Mga 300 siya. 300. Kamukha kay Gio. Luktan di barbaro nga yun kaya lips. Ano yun? Red lips. Lagi na ito mo, di ba? Lipstick red. Tapos Blue nga din. may naris ng blue. Ted, blue. Medyo white. White and black. Medyo white ha.
Dito Saan na banda? lang. Ikaw? Dito na lang. Nakatayo na lang ako. Dali. Didikit naman. Dito mismo? Mm. Dalawa magkatabi o kabilaan? Dalawa. Mas akong dalawa. Buti na lang, siyempre yung nag-message ka, dyan na ako. Nag-aabang na ako ng bus. Saan kami yung dikit? Saan mo pa ilalagay? Dito rin. Ano yung silaw kami? Basta. Basta pisal po. Picture po. Huwag na mukha. Opo, hindi siya lang. Ay, inaano niya sa YouTube, YouTube yan? po. Ah, okay. Nood ko na lang po yan. Ano pangalan niya sa YouTube eh? Juniper po. Juniper. Maria. Check ko na lang.
Masyado pa ng baba yung lips. Yung Yung lips. taas ko konti. Mm-mm. Yung isa. Mm. Pero itong isa, okay na dyan. Okay na yan. Yung dito ba, no? Pwede pa naman. Masyado siyang babang-baba sa akin. Na ikaw, Ikaw ka. pansin mo rin. Ikaw. Pansin mo rin. Masyadong baba. Okay sa dito, no? Pero yung isa okay na. Okay na yan. Hindi ko kasi maano eh. Sa'yo, okay na yung ganyan? Okay na ito. Isa. Okay. Kasi Tsaka mababa. dito, masyadong mababa. Tatignan ko. Yan, mas okay yan. Hindi pa rin sila magkadikit. Wow, Mas yan, dapat yung kalay. bagay. Gloves na kayo. Uy. Pag nag-ano ka ko sa school ng longganisa, tubuan ko na lang ako. Oo ba? Patungan ko. Kasi may naghahanap din sa akin yun eh. Mag-ano ka ko sa school. Oo. Pwede. Ganyan din kasi nahanap nila. Eh puro dito diba skinless. Hindi naman masarap. Mas gusto Yan, may namin yung tabat-tabat. ganyan. Ayun nga. Sige, sandal. Okay na. Sa'yo lahat ng plat? Mm. Ay, hindi ka nakamukha ng iba. Mga kapatid ko. So, hindi matagal ka na pala rito. Sa Dubai? Mm-mm. 16 Ang tagal 16 na. years. Libangan mo na lang yan. Hindi, nawalan na akong trabaho. Dati may trabaho. Ah, saan ka nag-work? Dati sa trade center. Oh, ang ganda doon. 16 years old. Magre-recommenda din ako. Hindi. Mm-mm. Pwede mo ba mo? Station. Ayan.
Ito na namin. Ito. Ito na naman. Bye.
Sakit konti. Ito yung kismart. Smart mo. Kismart ng babae. Inanuhan ko na kasi lips ko malaki. Kaya inanuhan ko na lang. May meaning ba? Di ba? Sinabi siguro, jowa ko, Pinay. Iba kasi common niya di ba? Ito hindi gaano, di ba? Hindi pa masyado. Diba? Cute, di ba, Jun? That's my Pwede ko siyang lagyan ng olive oil. Ha, pwede na. Ito. Huwag ulib. Ay, bili ka. Wag. Vaseline. Huwag ba sila mainit sa buhay? Ano yung lalagay ko? Yung Natin. luktam lahat ng bakal may mga halal mo kunis. Ano po? Ay, ang ganito po. Ay, di nalutan ko. Kung nagkaan? Ay, biyawa mo tan, kinalayas mo yung mga kailangan. Nakasan yung kanisan niya. Nag-umpisa pa lang. Bihira lang may ganyan kasi. Ikaw di pa dati. Ang hirap kasi umanap. Hello. Ano na lang. Oh? Oo, yung dito ka. Asawa mo yan? Ang sipag tayo. Maling na boy na. Magalas. Saan ka nagluto kang kanan? Hindi mo na nalutan. Nine. Mga yun. 25. May ito singkong? Gamo tabarumig to yan. Mag-agyan ito yan. Uy, pares. Yan talaga daw ang sinsaya. Kinis na. Extra ng beauty. Awam nawan na magtrabaho. Ne? Thank you. Itabaw ko kung apel lang. Ganda ng tattoo mo tayo, gilid. Pangalan mo? Gawa din niya yan. Patingin. Patingin. Ah. Nagtinawar kayo dito taon? Hindi na. Hindi ko pinatawaran. Tali kami tayo. Show. Mistake. Uy, Assistant na. Ay, tan. Kaya tayo tubong na kayo lang. Thank you, ah. Experience ko atis. Pag sabi kami ng next week. wala. Busy ako. Ay, 30 gawin mo yan. Ay, 30. 20 minus ako. Okay, okay. Thank you. Sige. Bye. Bye. Saan naman yun? Para hindi magsabat. Magsusugat-sugat talaga yan. Para ano, Mm. iwas sa infection.
Ito. Ako. Sa kamay. Black mo. Black. Ano kaya ito? Tama yung spelling? Janet Gaudi. Oo. May kasunod pa ako na sa'yo. May pupunta. Hindi ko lang natutuloy. Wala pa kasi sa amin. Tsaka katatapos pa rin ng Pasko. Mm-mm.
Pinas pa lang. Hindi dito na lang. Ah, kumbaga nag-aaral ka pa, pinag-aralan mo muna. Nagpraktisan ko Galing muna ng naman. katabi. Ang galing naman. Hindi karamihan talaga ng mga Ilocano madiskarte sa buhay. Paano mo ko nalaman dito? Eh, di ba kasasabi mo pa lang dito, kasama nung yung babae kanina. Karamihan talaga. Kasi ako wala akong province. Saan ka ba nila? Manila lang ako. Saan? Sa Nagkalautan. Riverview. Mm. Pero yung best friend ko, Ilocana. Napakagaling humawak ng pera. Saan sa ilo? Hindi ko alam kung saan siya. Basta parating nandoon yun. May bahay sila doon. Paparamihan talaga ng lahi ng ganyan. Magaling. Maabilidad. Karamihan. Ano paano din yung one day nila? Oo. Diba? Tumira din ako dun sa Batasan. Batasan Hills. Sino tinira mo doon? Sa Tito. Palapit lang kami. Sa may veteran. Malapit sa Toyatas. Oo. Daming loko doon, June. Ang doon yung daming holdapan yung snatcher doon. Saan yung trabaho mo? Sa school, magpa-part-time lang ako, maglinis ako ng bahay. Saan? Area ko sa JBC. Ano yung school? James. Ano? Yung malapit sa police station? Sa may Odneta. Ah, Oo. pero saan ka nakakasama? Dito. Oo. Dito nakatira. City Grand Store. Sa taas lang ako. Kasama ko si Gian. Kasi si Gian, nakita ko may tato. Eh, gusto magtatato. Dahil nag-recommenda sa akin, kaya lang, sa Jafliang, andyan, malapit lang din. Eh, sabi ko, Gian, sa'yo na lang. Magaling yun. Ako yung tato, magaling yun, tsaka mabait. Sabi ko, mabait na. Yung mga ano din dito. Yung mga baguhan dito. Paano yung baguhan? Baguhan nagtatato. Marami na rin yung Marami dito. Meron nga, kasi dati ako sa Pakri, si Max, ewan ko kilala mo yun, nagtatato yun sa Pakri. Patato ka, tapos kapag mag-recommenda ka, ako bahala sa'yo, habi mo. ganun naman talaga. Ay, nakalimutan ko na rin siya. Tsaka ngayon lang ako nagpatato. Ito yung sa Pinas file sa likod ko. Malaki. Tama lang. Tribal. Saan sa lower ba? Dito lang. Gusto ko naman sa legs. Parang hindi ko alam anong magandang design sa legs, June. Ayoko kasi yung common.
May peklat kasi ang maliit dito. Kasama ko na i-cover. Parang pag ganyan lang siya, oh. Pag ganyan lang. Payo. Parang design. Kaya lang, gusto ko yung hindi common. So, Doon ka tumingin sa saan ako maghanap? sa Pinterest ako nakuha. Sige. Ganda kasi hindi common yung bulaklak. Common na yun. Katapos ko ito, diretso na ako sa JDC. Part-time. Papalten ako. Sayang din yung panggastos. Open ba face-to-face na yung events? Hati. Merong mga magulang na gusto face-to-face. Kaya kahit na walang pasok, may bayad pa rin kami. Paano kaya kapag ilang taong pumunta sa'yo, di takot ka nun? Sakit yun sa kami ng June. No? Pagka Friday, holiday. Sakit niyan. Nagbago kasi schedule ng mga baby. Oo nga. Kami half day Friday, tas Saturday, Sunday walang pasok. Pwede humabang na paganda ka. Nag-adjust naman kami ng uwian. Dati uwian namin, kakarating na ako bago mag 3:30. Ngayon, bago mag 5. Nag-iba na. Dati nagpatato ako sa pila sa Dugupe. Dati kasi hindi ganyan, di ba? Yung mga ingay. Oo. Meron din. Ngayon yung mga ganyan. Palatadang na nagpatato. Oo. Magandang ganyan. Isa lang anak mo. Hindi na kayo nag-ano. Hindi ko alam. Hindi pinahalat sa pangalawa. Sa bagay. Nakunan siya. Trip lang siya. Dito 6 rin. months. Hindi sa Pinas. Hindi talaga, no? Hindi ko nakaparataan. Mm-mm.
tama. Pagka hindi na tama yung ano na, yung setting. Ito kasi madali yung latest. Mm-mm. Yung sa kliyente ko, patulad nito, madalas wala sa bahay. Hmm. Kliyente ko, so buli minsan ko yung flat na, iiwan na lang yung bukas yung pinto. Yung pumapasok ba na bus doon? JBC? Meron, JO1. Punta ka Mall of Emirates, sakay ka JO1. Inis lang ako doon pagka doon ako nagpipiti kasi isang oras kang iniikot sa village. Doon. Yun lang ang ayoko dyan eh. Ganda na kapal. Sakto. Hindi mo talaga ako pinipit. Oh. Kasi yung iba nagtatato, di ba? Yung mga ink na tinitipid. Ang dami na nang nilagay ng anak niya. Eh. Sayang yan. Yung nagpo-practice pa kasi hindi pa niya ano. Ilang buwan pa lang. Sayang din yung itim na yan. Oh. Hindi pa lang kasama. Dapat nang niya sa bagay pa. Turuan mo na lang siya. Ayan, tapos itatapon mo lang din. Ganda pag makapal, no? Ang kita talaga. Jenny Calve. Ba't di pangalan ng asawa niya? Wala akong asawa. Wala yan. May anak ako tatlong anak. Asawa ko mag-asawa. Sakit sa ulo. Tagal na akong hinahay. Hindi ako pinanap. Kaya ako bumubuhay sa tatlong anak. Mga babae. Ganda. Ala ko nga, pinapos ko yung kahapon aga ko nakaulit. Sabi ko, ay, Pagka hapon kasi may ano ako, karlip ako pagka ganang oras ng alas 4. kakagit ka rin. Saan ang area mo dyan? Hindi permanent kasi ako karlip. Ang ganda dyan. Lipad mo. Kasi wala ibang trabaho. Simula na tanggal. Mas okay na to dyan, yung ganyan. Hawak mo oras mo. Hindi ka na lang mamumuhon.
Oh, flower. Kaya gusto ko kakaiba. Hindi gano'ng masakit dito. Tumukha sa Masakit ba yan? konti. Oo, nahapdian na nga ako dyan eh. Sige. Ganda eh. Ano na ba? Genevieve Calvi. Yung anak mo dito na rin nag-aaral. Saan nag-aaral? High Sa school? Pinas, Ay, nagbakasyon lang siya dito? hindi naka-resident siya. So wala pang face-to-face. Mm-mm. Ano lang module, Mm-mm. tapos pinapasa na lang dito. Ang dami kayang case kahit sa school. Pumapayag naman yun ng Mm-mm. teacher na kahit nandito siya pwede na. Ah, ang ganda. Okay na yun. So, sa province kayo nakatira. Mm. Ganda to yun. Maganda kung ano. Ang gusto ko nga, pag umuwi ako, magbakasyon ba, mamasyal kami ng ina. Magandang siya yung probinsya. Pag open, Hmm? pag open yung bus. Ano yun? Namasa. Hindi ko alam. Ano nangyari? Ano naman yun? Green soup. Hmm. Gusto, kumbaga, dati kasi, naglalagay ako, yung nagtato ako, sabi, lagyan ng olive oil para kumintab. Hindi magbago. So, wag kong lalagay. Pwede rin naman. Coconut oil. Mm-mm. Pero nire-recommend talaga namin gamot. Mm. Gamot. Like amoxicillin. Hindi, yung ito. Yung may pumpkin. Ayan. Moisturizing. Mm. 32. Walang maliit nito. Meron ka kami dito. Yun, meron ka binigyan pa dyan. Tagtag na. Ano isang beses ka nilalagyan? Kahit dalawa, umaga ha. Kurang image. Oh. Okay na to. Okay na. Meron kang Ba't mo tatanggal sa akin yung gamot? Nasa amak, di pala rito. Nasa dibdib. Bakit kasi? malaki. Alin ang malaki? Nalagyan ng dibdib. May tissue ka na, iihinay naman ako. Para talaga, ayun gamot. So,
susunod na. Next year. Hmm. Sana frame mo meron akong kliyente. Para sa pa. Kaya sabi ko sa'yo, 150 kasi maglalagay ako sa null card. Yun. Tapos yung gamot. Kasya na siguro kung isa. Ah, shit, ha? Kasya na isa. Kasya na to. Ilang ano ko ba gagamitin to? Kahit choice. Konti-konti lang lalagay mo pag nagdadry. Oh, sige. Pag nag-dry, huwag akong maglagay ng oil. Huwag moisturizing yung lotion. Pwede rin. Moisturize. Lagay yung gamot ko. Ano yung tinibo? Dito, dito. Tinanggal pa kasi sapatos. Ang linis ng bagay mo kaya. Tapos aabangan. Ano yun? Sige po. Salamat sa inyo. Bye-bye. Thank you. Balik ako next week din, ha? Sige po. Bye-bye. You like